Yan po, si Jonah. Si Jonathan. Aray! Nigger ah. Ipatingin kita. Aray. Wait there. Just keep walking. You're a man now, soldier. Ang hamog. Ha? Ang hamog. Oo nga. Hindi, baliw yan yung ano. Nakita ko. Uy, Ayun naman yun naman. si Awi. Magagandang Shotgun. Oo nga, parang kala mo. Oo. Wala na ako ng dalang shotgun. Oo. Ba yun, nakalamay ko. Nila pala. Bigyan ng pera ng dami. Thank you. Tamatingin eh. Zombie. Oh, wala ng tao. Tapos yung kasal, ala. Kala ko 1 week yun. Ton. Yan mahamog. Sarap camera yun. Babayan mo sila. Tama sila. Go. They're enemy. Go. Okay. Oo. Akala ko uwi na kayo. Hindi pa, ano pa sa Martes pa ng umaga. Kayo sa town hall sa San Jacinto? Balik siya sa Maynila. Diyos ko, bakit ba naman yung papatulan niyo? Wala lang, bakit ba? Uy, yan na yata yung suspender na hinahanap ko ah. Hindi, sa amin yun. Dala namin yun. Ay, oo nga pala. Kaya pala Saan, Mama? kulang. Pinuha mo na. Kaya pala kulang. Akala ko ano, uwi na kayo ano. Hindi pa. Kailan kayo uwi? Ano pa? December 1. Oh. Martes. Ano ba ngayon, linggo? Kami sabihin Ano ngayon? bungi ka o kaya matawinin nga mo. Ah, dito naman. Lunis naman ngayon. Ah, Merkulis pala, Merkulis. Ay, meron December 1. Eh di, hindi kayo ano, hindi kayo magsasabay ng tigise. Ay, magsasabay kami. Magkikita lang kami sa SM Urdaneta ba yun? Ay, SM. sa Merkulis pa nga ang biyahe niyo. Ma, Ah. break. Manong ka madjurabat. Dinot kami kahit di kami na. Uyusan. Inampak kita. Kapa imang. Ah, hindi siya nakatira rito. Yung kinasal. Hindi na. Hindi na. Talaga naman hindi sila dito nakatira. Ah, Umuwi lang dito na kinasal. ah, Doon sa Mangaldan pa yun. ah. Tawagan niyo sila, kasama punto sila ay ano, makijamming sila sa inyo. Jamming. Malapit lang naman sila ngayon sa bayan.